Nga nakadit ba? Ako nakikiliti ako, may kiliti pala ako doon. Nakikiliti ako, nakikiliti ako.
lang na lang. Pastilyo.
mo na bungo ko. Ha? Hindi na bungon ko. Hindi ba?
Sayang ba natin masyado? Ikaw, kung paano ko sa tingin mo. Hindi. Kung Nagkante. pagdating ng panahon may gusto mo ipakabor at huwag na. Lagyan mo na. Nagbahala. Wala. Hindi man siguro yun. Ano, bebe? Andito sa Satwa. Malapit na. Andiyan ka na rin? Tawagan na lang. Oo, sige. Tawagan na lang kita, ha? Okay, salamat. Ha? Nauwi ka ba lang? Malayo ba yung ano mo? O sige na. Ay, malayo pala yun. O sige na. Mamaya na tayo magkwentuhan. Sayang daw na.
siya.